Hello guys, gagawa po tayo ngayon ng burger. Ito po, half kilo of ground beef, black pepper for taste, salt for taste, 3 tablespoons of breadcrumbs, 2 pieces of garlic. Hayurin natin. One egg, tapos ihalo po natin dito sa ground beef. Haluin po natin. At lagyan po natin ng cheddar cheese. Kahit konti lang po. Kamayin ko na kasi para ma-mix siya ng mabuti. Ayan. Ayan. Starch or corn flour. Tapos haluin po natin. At lagyan po natin siya ng konting onion. Or kung gusto niyo pong maraming onion, okay lang po. Ayan. Guys, binilog ko po siya. Para-paraan na lang po siya para matanggal. Perfect. Yan guys, magluluto ngayon tayo ng burger na without oil. Initin lang po natin yung kawali. Yan, mainit na po. Hindi pa pala. O, diba? Kusa lang po siya nag-ano yung mantika. without oil.
oil yan. Puso na lang siya ng oil. Yan guys, marami akong nagawa. Walang piraso yan. Yan po.